Hi mga boys, kumusta mo tanan diha? Hindi Kap is here once again. Man-English ba kay natay ko andre natay bisita. Nag-meet na pud big usap ni Indat Kanri Vlog for the second time. Nadia, kauban niya. Just light only, okay? Lawon mo ko kamera niya yung konzay. Sige, sige. Kauban ang iyang afan. Bigat. Si. Hi, say hi. Just say hi. Congratulations. Ay, silang duha. Mura ako'y pari nilang duha ka. Sa Saturday na may mulapad. Sa Saturday na sila mo lakaw mga bay para magpakasal sila sa SK. Congratulations in advance. Wagi ko na-apil ani kuan ba ka na flower girl. Kabulan na sa Pilipinas. For the first time unta mga flower girl charot. Dera mga anday ni mga bangka dai mga pagko sa pud mga pagkauna niya tis. Dera. Mga anday niyo na mga pagkaon diri Sige. Oops. Slide na. Go. Sige. Nya mo lagi ni gamay pagtuog si Inday kay siya lang ani. Kanang Aswebi nag-message ko ani niya, Aswebi nga unsa man dayon ta? Unsa dayon? Ko patay ginahanglan ako katuog kay. Pagkaunan lagi ko anan yan, magkawang ko, makuhan ko. Lagi di bitaw pwede sila. Pagkawang ko na kung yung cellphone. Pagkawang. Tambuko mo kumain. Yung barguhan sa cellphone ba kay? Barbuhan sa cellphone. Ako nga mo sa Saudi, for 9 years, si barbuhan ka ni. Wala. Tambukan kanya niya kay. Nabuan man ka. Sabihin mo lang niya. Balintos man ka. Napa, parang pait ka. Ha? Parang pait ka. Pero matinong ko gamay ra na kay na parang dali ra na ko. Lagi. Kaya udag mo na ko yang siguro. Ini mag-post ka og video, i-check dayon nimo ang kuan ka ng advance setting kay sa YouTube ron mga litag turn off sa comments kay na sila iba kung rules karon kanang bayan sa nato mga bata ana ipalit rin ko ang kuan ani wala nag-email ni mo YouTube na sila iba ko karon nga Una. diba sa to for kids sa ano lagi Bawal na din na rin nakita. Mga bata. bawal na Diba kayo may mga kuwan man? Approve, okay na siguro kung ang comments. Oh, depende. Pero nag-off ang comment. Kinahanglan pa nimo kinahanglan pa ka maato sa advance setting para i-turn on. Magtuon pa gani ko anak kay dili na makita ang WH. Nalimutan na dili na makita ang WH. Asa? Watch hours. Sa studio. YouTube. Pero mo din makita? Dili na makita. Tanan, dili na kuha. Tanan ko. Naaman sa kuha? Sa akong makauban. Kasi mo kay muni naman ka. Ha? Kami nga dili ka muni. Oh, Dili ka makita. oh. Ano kung sa una, alam mo ang parang... Sa una nakita nimo Oo, karon naman. sa YouTube studio. Wala gani. Karon naman nagpagpura man gud. Karon na din. Lagi daghan kay kuan. Ah, titiprit sa YouTube kay daghan kay mga vlogger. Imo na ba yung ano? Ha? Imo na naman. Wala eh. Ano makakaya? Makaya. It's okay for you. We are talking our. You will not have a headache. Panggawas mo itong maningwis na niba. Natay kuan may ga. Mga tinago. Mga hinipusan. Mga tinipigan. Mga maningwis. Mga gawas. Magkalit na eh. Saan yung pagkauna? Ha? Karbona kasi na. Mo ni kabunanan. Kasi pagkaroon ba kauna ni? Wala. Hindi na kayo mamalo ka ano ako. Mamalo ka mo ano sa Saudi. Hindi mo ka, ano eh? Pag-itir mo ila? Hanggang sige. Ang ganyan mo. Huwag sa manig pagkaunan eh. Pag-himo ko ikunaan eh, hananay mushroom, pero makaroni ako ganito. Dili spaghetti.
Ya, asa mamuro ni guman. Lagi na, bukas ang abot ng kaulang-kaulang. Anong iyong mga mandawi? Mag-usa mandawi. Samantala itong pinsan ako. Jimol mo. Ato mo ron? Bili pa sa ako mga kay na ako mga gamit dito eh. Hindi na ako madala sa utol. Bili na ko niya. Ano mo niya? Iyon sa matuni mo. Wala ka. Bahin atong sa kuan day, products nato. Puno ka buwan, tapos na hindi ko gamiton. Hindi siya pwede daghanon kay. Ang tunay kita ganda-ganda ako kay Nindot Beo. Oo. Oo, bitaw. Na ping-ping na noon, hindi mo magkuha na iyang ka. Yan eh. Mawa ang imong itum-itum, di ko naman kay itum-itum. Hindi Hindi na ba? So, napakit na nato. Ang tuner lang walang COVID. Gamay na lang. Bukang Tuner? Tuner ang Ang gamay. sabon, gamay na kay pula naman kay ito. Sabon mo na. Pagkakang sabon. Kapila kung magihiwag ako. Do? Ato rosit ko do. Buwa kasi mana. Usa man to? Usa ka adlaw? Oo. Nahurat gini mo to sa kadlaw or wa? Urot yung sa agaw. Sa gabi. Everything pizza. Kay ako kalimahon ako to og hiwa, pero ang katong sa kahiwa. Isa na kasimana na mo. Wala ko ba? Mahurot ko na. Kapila mo ko muna. Oo nga. Kaya sa face naman ako. Wala siya kumita. Kabuntag na kami. Nanindukan ko kay dili man siya half day. Kaya one half day man, one half day. Ya, lami kaya ang sabon ba kay ito ka na mo hapon kino. One soft and gold and filling mo. Dagan ni mo na AHA. Kinsa ganit matita ka ganito. Kumpiyansa na mo pagpigyan ako. Oh, dagan din mo. Sa pag-live na ko, kay mo blooming ka na siya ng Tadi. Bisa pagdali mo kaya iya ba ninyo? Uy, nangingos na ko. Kami na rin dito no? Asa ng vlogger no? She said we are going to meet at 12 to 1. That is why I make alarm at 12 p.m. Yeah, because I just sleep at 9 in the morning. 9, 10, 11. Only 3 hours I sleep from yesterday. She worked hard. Yeah, because I'm working hard for my kids. No. She and her husband. I wake up very early just to make snacks and everything to sell on at 3 o'clock in the morning. Yeah, she do food. We have a lot of customer at 3 in the morning. Yeah, that is why I have to wake up at 12 or 1. But yesterday I couldn't sleep yesterday. So that is why it's hard for me to wake up now. Yeah. After this I will go home and sleep again. Oh my God. Hindi nga po, puntanan ako sa mga message. She messaged me at 11 o'clock. I said, why? I said 12 to 1. Yun nga, balik ko mo rin Pilipinas, guman yun sa Hong Kong. Oh, may team sa visa. Sa imo harap ko siya, dito na siya. Dili, balik ko dito. Balik siya? Sa kanya balik sa yang Nakato na siya sa inyo? Namalayo na niya sa inyo, namugha, nagkahoy, namamog tubig. Pagkauma na naman sa Hong Kong. Ang mga paligato sa inyo? Asa man kuha mo? Ha? Wala man ko'y bala. Di ba sa inyo? Yun siya. Wala man ko'y bala dito. Dito may mga sa Haiti sa kung Mama, papa ni mo? Okay naman. Wala na di eh. Okay, baw. Okay na. High school pa. Unya, diin man ni mamugag kahoy, mga bog tubig. Si Maiso. Ina siya ba nga? Mamugaw ko. Kinahanglan na. Ato ko sa mga mamuga kakahoy. Mga buka. Sa mga pagmaisip ito eh.